Guys, welcome back to my YouTube channel. So, nandito tayo sa bahay ni Kuya Edward. Magluluto si Erwin ng... Anong tawag dyan, para? Ito yung Edward's Fish. Edward's Fish? Yeah. Yun lang? Ang sa Tagalog, isda ni Edward. Isda ni Edward. Yun lang? Kala ko may mga ano yan. Hindi, ito parang tinatawag. Sige pa, paida kang Sabihin natin. Tara, sabay Fish kebab pa. Yan yung kiss kebab. Okay. So ito, meron siyang halos ng white wine, salt and pepper, lemon. Outdoor cooking to, parang Mark and Miller. Backyard cooking. Legendary. Ano yan? Pork sisig, no? Opo. Ang galing talaga. Sarap talaga pag kinakain. Kutsara, pare. Ay, sige, kukuha siya ng kutsara. Naman yan. Nick Roy, ba't yung ano, kuha Ay, nito? nakalimutan ko. Ayaw nga pala. Hindi naman siya support. Ayan na. Umarap ka muna sa camera. Ay, kabila. Makikita to worldwide. Ano yan, pare? Sausawan o seasoning yan? Ay, yung halimbawa, tawag ito, igigil. Ay, didip mo doon. Oh, tapos i-grill yung kebab. Okay. Kaya titira, balo ko style mo. Kung saan natin lalagay yung oil pan? Ano nilalagay mo? Paminta. Bakit malalagay kaya dyan, umahangin? Kaya nga, alis kayo dyan, baka buta. Oo nga pala. Baka lipa rin ng hangin. Ang lakas ng hangin. Ayan, sakto. Sakto nakisama yan. Ganyan kalakas yung hangin. Ayan. Ayan, ganyan kalakas ang hangin. Anong tawag dyan? Anong tawag doon? Sinpo. Salt Bay? Di ba marami yung sinayin ng marami yan? Hindi, tansyado yan. Yung asin? Tansyado yan. Nandyan na. Oo, nandyan na. Bago mo na lang. Kamay yan. Sarap sa kamay. Kaya mga kapatid. Alinis ko yung kamay ko, ha? Sigurado ka. Ang tinihikan, Yan yung kinamay na sisig. ay dahil eko na ka na niya. Lupak na sisig. Dinakdakan na sisig. Budi yung marang mapala. Naburi mo, buri yung makaye, makesyo, bang maketan. Sakto lang. Sakto, yung medium. Mag ano na lang kayo, mag-iwan na lang kayo para sa usawan. Sa mga gusto mga. Ito na pala si Legendary. Ulan na, yan na, napipin ko na yung tubig. Lagyan mo ako ng salt and pepper. Salt. Kunti lang. Pepper pare. Papa, sayang na yun. Ali, Ala, kain na yan. siya may bakit? Sorry. Okay na, okay na. Sa lakas ng hangin eh, lilipad yung shoulder Ano bell. lang. Tawag ito yung cornstarch pare. Cornstarch. Tambahin ko na yan. Parang di masunog. Oo. Tapos pag niluluto ko na ito, hugasan mo pare, i-dry mo to, ha. Oh, lilipa rin na naman yan. Ang sarap mag-outdoor cooking pag mahangin. Mas malamig pa. Legendary. Para pulit tayo na Gapoy na. Hali kakoy. Di minum na ka? Oh, kakoy ang bagyo. Okay. Happy kakoy. Ay, ano like kaya yan? Puno yung mukha natin ito. Mahalak mo kita. Kaya kayo tala. Ini kakoy. Ini dito kayo ni kakoy. Kaya ini Ay, na ba? takot. Mahirap mag
backyard cooking. Ito. Nice, bumubuka-buka ka. Lilipad ba yan? Ay, tatalsik ba yan? Ha? Tatalsik ba? Oh, ganun pala. Papaliguan mo na ng may mantika. Wala, walang angulo eh. Kahit saan eh. Hindi, kuha naman. Eh, parang bulaklak ah. Siyempre. Outdoor cooking eh. Masama ng hangin. Malamig pa. Mga temperature, plus 20? Hindi. Plus 10? Kaya pala. Malapit na lang yung fall. Tapos, in 2 months or 1 month, winter na talaga. Parang hingin kay Edward ng tong. Paano pag nahulog yung phone mo? Hindi ka ng bago. Ang lakas ng ulan na. Ang ulan na. Hindi pa luto. Okay na yun. Pare, maraming salamat. Marami si Nico eh. Siyempre, ngayon lang nakakita ng ganyang pagpurito. Hindi, okay na. Wow. Ano? Tambakol. Tambakol? Hindi, Ted, malinis pa yan. Pang fish. Pang fish nga lang. Mahilig pa sa akin talaga. Ay, puta, umulan. Ang kon mo lang to, may pakit siguro dito. So, maglagyan natin ng bubong. Pasok na natin yung dapat ipasok, pare. Yan. Ito yung fish ni Edward. Ito yung fried. Ano kasi daw fried na nini? Noodles? Fried pasta. After mo kayo, Nicoy. Yes? Nakita, Marcelo siya. Marcelo siya. Ayan. Sino gusto magpa-video dyan? Nasaan? Ay, yung sisig niya. Ito na yung ginisang sisig. Ano tawag sisig Kapampangan? So walang mayonnaise to, walang itlog. Sarap. Pumasok kami guys kasi mahangin sa loob. Hindi na backyard cooking to. Siya yung gumawa, si Rommel. Guys, ito naman yung fish kebab. So, anong fish to pare? Matambak. Ha? Tuna fish, may kasamang bell pepper, tomato, at saka yung onion. Anong tawag sa onion na yun? Baby onion? Pickled onion. Pickled onion, at saka cherry tomato ba tawag dyan? Yung maliit. Cherry tomato. Yan, nagigrill lang. Tapos, dinip siya sa sauce and then grill. Meron siyang white wine. Ipakita mo Oh, naman may yung white wine yan. nagluluto. Ito yung nagluluto, pero ito yung gumawa. Si Erwin. Nagaluto lang si Boy, ay si Edward. Plus mo na, Ward. Ako nga po pala si Boy. Oh, lagi siyang nandito sa vlog, si Boy. Ako po si Boy. Ako po yung katiwala kasi walang nagtitiwala sa kanila. Ako lang ang katiwala. Ang galing! Di pa ready yan, boys? Okay na yan? Anong tawag dyan? Sisi ka bang tangan po? Sisig Kapampangan po. Nice. Masarap. Nag-juice na. Juicy na siya. Naligo siya sa sarili niya mantika, no? Masarap.
Shrub kaya. Anong tawag dyan? Tawag yan. Sisi Kapampangan. Papagsalitain mo nga kung talagang Kapampangan. Mekeni. Oh. Yan guys. Makain na naman kaya. Nice. Sinedke kay ba? O, tikman nyo na yung fish kebab habang mainit. Habang mainit pa. Sarap parang, sarap. Sa sausawan ni Edward yun. Yan, ganoon. Ganyan kumain ng fish kebab. Display dyan. Kasi nga, ano. Papa.